Sa Santa Rita, Pampanga, may butil na kung tawagin ay Little Green Gold. Ito ang duman. Gawa sa lakatang maluto, ito ay inaani lang isang beses kada taon. Kapag dumating na ang amihan, ito raw ang palatandaan na mga magsasaka dahil tanging amihan lang ang magpapasibol rito. Mahal? Oo, pero dahil ito sa hirap, tagal at yaman ng kultura sa likod ng paggawa nito. Mas ma-enjoy ang pagkain nito bukod sa pinong pagpapapak, nariyang inihahalo sa mga inuming gatas o tsokolate batirol. Panatilihin nating buhay ang tradisyong ito. Tikman at ipagdiwang ang duman.